The weather is good and new stock is here. Ta-da! This is my new stock of t-shirts na binibenta. Oh my god. Ang liwanag. Hello there people, this is Miss Em and welcome back to my channel. So guys, thank you so much for watching this video. Anyway, good evening. Kumusta naman ang ating Martes ng gabi? Medyo maulan nga dito. And kumusta naman ating mga kanya-kanilang trabaho? Kanya-kanyang trabaho, nakauwi na ba sa bahay na maayos? Well, anyway, maraming salamat pala. Hindi ako magsasawang magpapasalamat sa lahat ng mga nakikilive sa akin every night, sa lahat ng mga nakicomment, nakilike, nakidislike sa bawat reaction, opinion nyo, sa bawat oras or minuto or seconds na binigay nyo sa akin every time na nagla-live ako and sa mga videos ko. Maraming salamat. And now, walang iba kundi mag-unboxing tayo. 'Di ba? Ilan sa inyo ay may alam na meron akong konting negosyo. Negosyo, small business, monkey business. So, dahil dumating na siya kanina, or actually kahapon lang talaga siya dumating, and i-unboxing ko sa inyo ang mga bagong stock ko na t-shirts para makita nyo na, and of course para ma-send ko na sa mga gustong tumingin ng mga bagong dating na t-shirts. And I think I'm so excited also dahil mabubuksan ko na isang box na order ng mga bagong t-shirt. Are you ready? Sa mga may order dyan, ano bang pipiliin nyo? Tadaan! So, bubuksan na natin. Oh. Unboxing. Ta-da! Whoa! What is that? Fubo. Kita niyo ba yung bagong mga t-shirts? So, ipapakita ko sa inyo isa-isa ang mga bagong t-shirts na dating natin. Ito siya, large, yellow. There is white Vans, and it's medium. And there is black Vans, slim, medium siya. Another black. Blue pala yung kanina. Ito yung black. And another oh gosh. There's another. And here is New Era. And meron tayong pink. Alright. Merong another yellow na Nike. Merong New York. New Era. And there's red Fubu. Calvin Klein. Recline, how do you read it? Another yellow. Yellow and black and white lang to. Blue. Small. White. Oh my god, there's green. Oh. And the last piece is white. Armani medium. Ta-da! So, those are all our order. So, may mga ilan na dito na naka-order na. And bubuksan natin tong bagong Kasi, last time, nakita nyo na kung anong itsura ng knife. So, ito, bago to siya. And this is cost
370 only. Oh, this is the Nike. This is the Nike, guys. Ay, hindi pala sa Nike. Armani Exchange. Armani Exchange. So, maganda yung tela niya talaga. Isa yan sa pinakamaganda niya is yung tela niya ay talagang matibay and for worth 370 pesos. Actually, binili nyo lang to siya ng 200. Hindi 200, 250. Oh, di ba maganda? And, parang bago sa paningin ko tong green. There's green. Oh. Wow. Oh. Armani Exchange. Tadaan. So, order na. order na. Ang dami. So, ayun, ang Adidas naman ay ganito siya. Mapakita ko sa inyo sa live mamaya. Tadaan! Unboxing. Oh, ito lahat. So, pili ka ng kulay, yellow, white, black, blue, green. Yun lang yung mga colors natin na dumating. So, for only 370 pesos only. Pesos. So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. And, comment down below kung meron kang orders. And, para mag-usap tayo. And then, you can order. Actually, parang ang ganda nitong may ibang style eh. Ito. Diba? Parang lang. Ang sizes natin guys are meron tayong extra large, large, and medium. Oh, in fairness. Ay, ang ganda nito. Hilo na hilo pa. Oh my God. Hi. Ching. Parang pwede ko na ito isuot. New Year. Maganda siya. And the So, pili ka na lang kung anong gusto mo. Merong pink na ganito and merong black. Ayun. Maraming salamat guys. Thank you so much for watching and see you all on my next video.